So, sa mga idol, no? So, ito na yung promise ko sa inyo. Triple fight tayo, express game mga boss. So, yung unang dalawa na yon, so, yan yung unang laban na makikita nyo. So, abangan nyo rin tong dalawang laban pa na sunod mga boss, no? Napakaganda talaga na ito. So, condition to mga boss. Ito yung managamit natin nung last derby, pero pang hack fight natin siya ginamit, no? So, sana ma-enjoy nyo to. And pasensyahan nyo kung medyo ano yung boses natin, no? Medyo namamaos tayo mga idol. So, yun na nga mga idol. Reviewin na natin to. So, para kampihan na tayo, no? So, magme-meron wala tayo dito mga idol. So, let's go. Sa ating bandang meron mga boss. Ito yung sa meron natin, no? Sa red corner natin. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na 2 beses siya nakapatama sa ulo ng kalaban. Natalo pa siya. So, third buckle mga idol na dibdiban pa siya, no? Nalaglag silang dalawa, napusudan pa siya. So, ito naman mga idol, winner natin to. So, mas malaki lang na unti to, pero kasi mga boss, may i-upload ako na video sa inyo, conditioning natin. Makikita nyo kung bakit, kung unti-unti lang yung diferensya, hindi naman mangingilala ng laki yung gagamba natin, no? Basta number 1 rule lang, hindi lang tayo ma-overpointing, or yung, kumbaga, puputok yung gagamba sa gamot. So, yun lang naman talaga yung kadalasan na natatalo tayo mga idol, no? Kasi hindi talaga lalaro yung gagamba pag naanuhan ng gamot, no? Na-overdose ng gamot. So, mabibingi yan, tapos tatalon na lang yan. So, ito mga idol, winner din natin. Bandang wala to. So, blue corner naman to mga boss. Reviewin natin mga idol. So, parehong makapal. So, pinareducean ko lang unti ng katawan to, no? Kasi yun nga, pang bablog naman lang. Hindi na natin pang hack fight pa. Kasi pang hack fight to, malalaking kaha talaga to. So, medyo reduce na yung katawan nila. Malalaking gagamba to nung panahon na nilaro natin, no? So, may 1 week or 2 weeks na ata to. So, ito naman yung natalo pa mga idol, no? So, grabing laro na ito talaga. Ang daming pinabilib na ito, no? Pero natalo siya. Sa third buckle, mga boss, no? Nangyari sa kanya, siya pa yung baga, mabagal na siya mga idol. Siya pa yung kumagat, no? So, dun, na balutan yan siya mga boss. So, let's go. Game tayo mga idol. Huling sipat. Meron wala. So, let's go. Sana ma-enjoy nyo mga boss. Bitaw natin. Nakuminto yung parehong gagamba. Uma-action si Meron. Kumagat si Meron. Sinalo siya ni Wala mga boss. Si Wala yung nasa baba. Si Wala yung nakapaunang kagat mga idol. Dumidepensa. Meron nakabalos mga idol. Nakakagat sa tagiliran. Isa. Nakakagat si Meron. Dalawa, nakakagat, nakabalos si Wala mga idol sa paa. Paa naman mga idol yung tama. Bandang Meron, pangalawa, pangatlong kagat ni Bandang Meron. Pang-apat mga idol, grabing kagat to. Kumagat sa baba, napusuran si Meron mga boss. Napusuran si Meron. So yan mga idol, si Meron, umaksyon ng angat. So walang score to mga idol kasi sing-sing to, no? Sing-sing mga boss. So, dali mga idol. 2, 3. Break tayo mga boss. So, ilalagay natin sa taas na titignan natin kung mayroon pa silang ilalarong maganda or kung pwede pa ba. Kasi kung hindi na mga idol, alam nyo na kung anong declare na ito, draw. Pero pag kaya pa maglakad, ipipilit natin mga idol, para at least yung, kumbaga, mabigyan natin ng justice yung nilarong maganda nung parehong gagamba, no? So, let's go. Hindi ko na pinakita sa video to, no? So, tinulak ko to ng daliri mga idol, parehong gagamba para maglapit. So, hindi natin pinakita sa YouTube, baka maban tayo. So, meron ang uma-action mga idol. Meron ang kakagat. Maliksi pa to si Wala mga idol kung tutusin, no? Meron, pakang. Yun lang. Nahuli sa bandang paa kagad si bandang Wala, no? Sa may kanan niya mga boss. Kanang bahagi ng kanyang paa.
So, tumigil mga idol tumigil. Ano lang natin to. Ika-clarify lang natin maayos mga boss. So, yung ngipin ni Wala, nasa baba. Ngipin ni Meron sa kagat, nakakagat sa gagamba. Hindi gumagalaw. Pero bibigyan natin kayo ng footage dito mga idol para at least makita nyo kung paano namin sinisintensyahan yung gagamba. So, ito, ibang ano naman, ibang point of view. So, hindi talaga nakakagat si Wala. Si Wala yung nasa baba, no? Si Meron tungo sa taas, nakakagat sa paa. So, double check lang mga idol. Yun nga, may siwang talaga. So, ito si Wala mga idol Pinakita natin sa inyo. So, mga idol, 1, 2, 3. 2 puntos sa ating bandang Meron, no? So, panalo yung ating bandang Meron mga boss. Check natin, nilapag ko na. So, klarong-klaro, si Meron yung abuhin, nakapakagat sa taas ni Wala. So, ito naman si Wala mga boss. So, maraming salamat mga idol.